Good morning sa all. Sa diro ng kaligtas. Hi! Dito sa province ng province ng Bicol. Hindi kami. Good morning. Okay, no, tamitalas na ulan. Hindi lang karoon. Maulan! May bagyo dito sa amin. Maulan. Facebook? Dari. Yan. Nag-imod? Nag-imod man? Oh, minsan naliligaw sila. Di ba nagtuloy? Adik ko. Dako abang ako. Yay! Yay! Pam. No. Pagkakanya ko. No. Sabi si tita, no. Grabe yung nangyari niya na 2025 ba? Ano nangyari sa LA? Nasunog ang buong syudad. Paano ang sunog niya? Kaya nasunog siya kaya saro lang na lugar. Mahanginon. Tita man. Grabe ang Paroon hangin. na si tita. O si mamang paroon. Si Lula. Lula mami ito. Lula ako. Si Lula ako. Ha? Lula mami. Maka na, you want to eat? Oh. Dali. Come here. Kabulat ka. Kakabot na makamumo ka doon. Lulagay? Bili na ni Lulagay? slipper. Paano ba yan? Ako ni Lulagay? Momo. Wow, ang sarap! Mapapid ka sa nagkinilas. Paano ko na ang lakaw ni Lula? Ni Lula Agay. Paano ang lakaw ni Lulagay? Paano ang lakaw ni Lula Agay? Paano ang lakaw? Paano ang lakaw? Ay, di na marunong. Kanta na ikaw. Kanta na ikaw pala. Wow, galing. Ay, ikaw makanta siya na sayang. Dancer si Bibi Jayla. Uy, wow, ganda. Tiyo, may dancer na ikaw. Paano ang lakaw ni Lula Agay? Hi, sa 1 million viewers, salamat. May 1 million na. Tape. 1 million views? Taro pa. Taro lang. Pero, mo na yung sasabihin pag ano. Andang, depende Hindi nga. sabi. Pag yun na, 5 million, thank you. Pa-thumbs up po, pa-thumbs up sa nanonood. Ashley! Pabayan mo lang si Ganda. Babang, Ganda! Ganda kay Lula, mami, dali! Andang! come here, B. Andang! It ka na kanti, Lula, mami yan. Come here, baby. Da-da-da-da. Bang, bang, bang. Parang Bang, lakaw ni bang. Lula Agay. Parang lakaw ni Lula Paano ang Agay. lakaw nilalagay? Paano lakaw? Ay, Ang lakaw ugang. makabutol ka nga. Hi, thank you so much sa 2 million. Thank you. Pa-thumbs up po. Good morning. Maulan dito sa Bicol. Oh, May bagyo. Baha na sa ibang lugar. Ibang barangay. Rescue na. Nag-rescue na sila. Na-evacuate na. Pero baby nga. Come here na. Nananahimik kami sa loob ngayon ng bahay. Wala mo ng gala. Makarani ka pa, no? Oh, say hi, say hi, say hi, say hi. Ay, sayang ikaw para may magkababang. Wow, ang galing ah. Wow, galing ah. 2 million views na. Ay, ulit kita niya. Uy, ergirag na sunod. Taktahan ko BBS para magdansian. Ang apat sa patsa. H-I-G. Ang galing naman niya. Nagkakain na si Dayla. Bibigay na dun sa... Dayla, yan. Ang stick mo. At ang gano'n yan. Mahalo sa lambayad ka sa ano. Ganyan. Uy, ang galing. Putse, putse, putse. Aha, aha.
Ang galing ni Bangbang. Thank you so much sa 4 million viewers. Pa-thumbs up po. 4 million na. 4 million na. 4 million na. Salamat. Salamat. Shout out sa nagkakaon. Ano sabi mo? Cut out. Halimbawa halimbawa, nag-live ka, tapos ang live mo, tapos ang goal mo, kay puhan mo sa 4K watch hour, sa YouTube pa, 4K watch hour. Ang live mo, halimbawa ang live mo, 1 hour. Sa napulo na nag-iinog sa imo, di may 10 hours ka na. Sa napulo pa lang yun. Okay, kay pang mag-sit oras, mag-test ka na. Ha? Sa 100 watch hour na pag-aaral na i-reach. Kaya ba? 4K. Okay. Kaya monetize ka na? Monetize na ako. Sabi ko na sa naman ko. Yung napos ko, iba ko na. Ano ko man kay-rotate ko man dati. Kahit po nga, consistent sa kay nawara ka na. Kumbaga sa nagtrabaho ka, naawol ka. Pansin ko man yun, kailangan mo nang babawas ang oras ko. Oo. Babawas ang oras na. Dapat consistent ka sa videos mo. Kasi Monetize ka na. I thank you so much sa 6 million viewers. Nagusto kanina yung sabay kasi maulan. Maulan sa Bicol. Maulan sa Bicol. May bagyo. Sabay. Mainit? Ang galing na. May singer na kami, may dancer pa. Ay, genius. Ang galing. Apalapat. May singer, may dancer. Ngada, dangdangan saya bukan mahal ang bayad dun sa nasa singer. Ang galing talaga. Ang galing naman ang dancer namin kasi. Oo, dancer at saka mga talented. Plastic. Practice. Sana mag-video okay. Pero practice Okay, nalimutan nga naman, Mike? Nalimutan. Ay, kung mag-practice siya, kasi mahilig siya magkanta. Ay! O, tawag ka ni Lola, mami, ah. Ay, Bangbang! Oo, yan si Mama. Si Mama. Dali, ano yan? Hi! Ay, tata yan, tata yun. Yung tata, Mama. Pathamsap po, pathamsap. Salamat. Ay, Mama? Okay, bukas na. Kain. Pero oras na, almusal pa lang. Kasi kaso pa naglinis muna. Naglimas kasi maulan. Tulo yung bahay. Nagulan din sa loob. Ay! Ikaw, baby ko. Naguli na? Diri, yan daw. Nagawin at ila. Mga balik makaan. Ayoko na yung yan, gawin na si Mama. Yan si Mama baga. Pasok po. Tuloy po kayo. Sana pa ng tuloy, Dagos. Marhay na ang Aragon. Marhay na ang sa Gabos. Mga Bicolano. May ringmate kasi para maliwanag man yung sura. Maliwanag na mo dito. Ang reflection pa. Maliwanag.
May ring light talaga dapat. Salamat sa sa nag-mod. Back to reality. Magi ka? Orang. Kaya po mag-live ako na. Nakapira ka ng oras. Ano na? 3K na. 3K pa. Adire, 3K pa. Aw, mga 3K pa. Harayo. Nawari ito na yung mga. Yatag mo kay Nawari na ito. At yada pa man siya kay may pa nga, padala pa nga sa ako, nag-email sa ako, sa tax. Ano ba? Parang Sabihin. ibabalik ko lang siya para kumbaga, tuloy-tuloy ako. ay nakadisik eh. Ala, yan! Tipuhan mo na akong pakita kaya magbalik loob. Masabi, dito ka na sa iba na na ba yun, apps na, dito sa yun. Dito ka na perme. Sa black up. Ang black up. Oo. Okay. Blue up, red Blue up. red up. Yung sabi mo yung sudo, blue up, black up. Ang pinaka-maging talaga na itang Red up. sa red up. Sa red ups talaga. Labis Legit. Legit pa na siya. Doon pa na sa mga ano lang. Black ups na kung naman doon. Kaliwan yung mga kanal. Taga mga business. Oo. Sa mga meron sa Pero ano talaga? Huwag magkukuha ko dun sa mga endorsement. Pero mas maganda talaga red up. Yun talaga. Pero sa blue ups, ako man. Dira siya, parang supporting ko mo siya. Kumbaga sa income, passive. Min, mo talaga, sa red up ka. Tapos, Pang mo siya, pang suporta mo siya. Kumbaga, ka sa negosyo, may siya min mo, siya supporter mo lang siya. Mag-focus ka sa main branch. Ano pa nagbatog talaga sa red up, bago sira nag-inano niya. And bago sira nagtapos sa iba na kilala. Kaya mga vlogger, pag sinabi na vlogger, mga YouTuber. Oh, maagi ko siya. Pero social media creator. Pag vlogger ka, sa diri mo na idea, sa video, sa diri mo na content. Kaya kung magkukuha ka sa iba na content, parang kalusong creator, vlogger. Hindi ka magkuha sa iba na hindi ka parehas idea, pero sa diri mo na content. Original content mo. Gano'n ko. Diba ba kayo na niyan? Dito sa doon rules ni YouTube. Doon ano ba pa? Diri basta-basta halimbawa ikaw, ikaimod ko sa video. Baka ipaaram ko ikaw na. Kung pwede ko ikaw. Kasi may karapatan ka sa ako na i-violate ang video kaya wala ka man permission. Nakuha mo ito. Nayupod ko pala sa may ganun Mga 15 minutes. Lapit na. Sabi ko na, decoded. 15 minutes ko lang. Bye-bye! Salamat! Ayun, sana ka nasa